Guys, this is Ace of Ace Venture TV. Dito tayo ngayon sa Bunag, Pusurubio, Pangasinan. Bunag, Pusurubio, Pangasinan. Dito tayo kay Ma'am Almar Vallejos. Vallejos. Ngayon, dito kami para magabot ng kunting tulong sa kanya. Yun. Dito ang Team Labayog Riders para tumulong sa kanya. Ayun lang po. Salamat. Ayun guys, this is Ace. Dito na kami sa Labayog ngayon. Pasensya na guys, hindi ako nakapag-vlog kanina kasi nakalimutan ko. Nakalimutan ko mag-vlog kanina kasi kanina pagkapasok namin, yun, nakita namin si Almar. Ni-interview namin siya kaagad. Napasarap din sa kwentuhan kaya hindi ako nakapag-vlog kanina. Kalimutan ko. Pero may short video clip ako kanina na kan. Yun lang. At saka yun, yung si Almar, taga Bunag siya, Bunag, Pusurubio, Pangasinan. Saka sa mga gustong tumulong sa kanya, sa mga nais tumulong sa kanya, comment lang kayo dito sa comment section. Comment nyo yung email nyo, saka dun ko kayo PPM, direct message ko kayo dun. At saka yun, salamat sa panonood. Saka nagpapasalamat pala ako kay Jordan, unang-una kay Jordan kasi laking tulong yung binigay niya sa amin, sa grupo namin, sa Team Labayog Riders. At saka yun, hindi siya nagsasawa kahit nasa abroad siya ngayon. Yun, saka ingat ka dyan. Salamat sa iyo, Jordan. Saka salamat din sa mga ibang co-members ko na nagbigay ng tulong sa kanila. Salamat sa inyo guys. Pasensya na talaga, hindi ako nakapag-vlog kanina, hindi ako nakapag-video. Actually yung si Almar Vallejos, yung may sakit na natubuhan ng maraming sugat sa buong katawan. Nakita namin siya sa YouTube, napanood namin siya sa YouTube. Pero si Jordan yung nagsabi sa amin na ito, panoorin nyo, bakit hindi natin i-charity ito, pwede naman natin puntahan at saka bigay ng tulong sa kanya. Saka yun, kaya sinet namin tong araw na to para pumunta dun. Panood ko yung video niya kay Lori Aquino Taleta, taga Rosales. Yun, taga Rosales si Lori. Nakita ko kasi yung Facebook niya eh. Ayan, saka YouTuber din siya. Believe ako doon kasi nasa 100k. Sana all. 100k subscriber na siya. Pero yun, nakita ko lahat yung mga videos niya, ang ganda. Puro charity program. Ayos. Salamat din pala kay Milan Parocha, yung taga doon mismo sa kanila, sa Bunag. Siya yung nagsama sa amin doon sa bahay nila Almar. Kasi hindi namin kabisado kanina. Tanong-tanong kami. Yun, salamat, peace out.